ngayon, subukan natin ha. Meron akong dalawang klaseng dito dito. Iba-iba itong lugar na kuha namin. Ito katiit, sabi namin ko na dalawang klase na decoy. Pero iba-iba itong lugar. Hindi ito isang lugar na klase ng decoy. Pero decoy sila pareho. Iwan ko lang sa inyong mga lugar kung ano din ang klase ng decoy doon. Because ito sure ko na may halo itong gold dust, konti lang. Mas marami dito ang silver dust or white gold. Mas marami dito. At iba pang mineral. So, itry natin itong dalawang decoy. Kung pareha ba ang detection niya? Ngayon ha, tubukan ko mga patiis. Tingnan nyo ha. Yung mga nag-order nito, ito, sumukan ko ha. Ito, masikip talaga dito. Kasi para wag nalang mahulog yung may golden nilagay, wag siya mahulog. Kasi hindi ito basta-basta matatanggal. Hindi mo mapresahin. Kasi siya ang presang pag ano mo. So wala. Walang bala ito. Ngayon, sumukan natin. Ibiin mo siya dito sa may block. Talagang sakto-sakto ang stick niya. Okay? Yan. Hindi ito basta-basta ma-open o mabuksan ng bata. Yung maliliit. Kasi masikip masyado. So ito ha, walang bala. Sumbukan ko ito. Ito ang ginagamit ko na pang ano ng ano dito, panglagay sa antay dito. Sumbukan ko ha. Tingnan nyo ha, yung kamay ko nakalipit din sa dito. Kaya tingnan nyo ha, kung anong galaw niya. Ito, dito ito. Ang ginawa ng hapon. Ayan, ang umpisa niya. O ano man ang umpisa niya, ayan. Ano? Ganyan siya. O. Ayan, unang move na makita, no? Pag decoy. Maya-maya, tingnan nyo ha. Mag-iba naman ang ano, move mo yan. O, ayan o. Parang nag-ikot-ikot siya. O. Nag-ikot o. Tingnan nyo mga kapito. Parang nag-ikot-ikot siya o. Ikot. Ikot siya. Tapos tumibigit, tapos yan o, ikot, ma-bounce. So, parang hindi siya mapakali. Ayan. Iwan ko lang kung tama yung word na ginagamit ko. Kung sa Bisaya pa, hindi siya mahimutang. No? Wala siyang eksakto permanent na move. Ayan o, nagbabounce siya, nagbabounce. Tapos, mamaya-maya ay mag-iikot-ikot naman yan. Pakita ko lang sa inyo guys na ano ka ayan o, nag-iiba naman siya o, ganun naman siya o, tingnan nyo guys ha o, ganyan ang galaw ng aura meter pag makatama siya ng decoy at nakakadikit siya ng decoy o, tingnan nyo guys o, tingnan nyo katiis ganun ang move niya. Lagay naman natin ito isa. So, alam ba, pag decoy ito, hindi mo talaga ito nakuha na ng wall o side o four side, four corners. Kasi, ang decoy talaga, walang corner. Parang bato lang siya. Kasi, pag makita ng mga hunters, nandito sila, bato lang pala. So, back out na sila. Back out na. Kasi, kita lang, bato pala ang nandito nila. Yun lang ang isipin nyo, bakit naglagay ang mga hapon ng decoy para pang divert sa mga special hunter. Kasi meron silang nilagay diyan na hindi decoy. Yun na nilagyan nila ng decoy para ma-divert dun ang attention mo sa decoy. Na pag nakuha mo ito, wala pala, hindi pala ito gold. Di ba ito? Oh, so, hindi ka na mag-pursue yun, papunta sa lanin. Kasi nakakita na kanito. Kasi ito, mababaw lang ito. 6 feet,
pinakalalim niya yung 15 feet. Sa mga malalim na mga item. So, hindi ito nakasabay sa lalim sa yung lalim sa item. Hindi ito nakatabi. Doon ito sa bandang taas. Sa taas lang. So, ito naman isa. Tumukan natin. Ha? Iba itong sa ibang lugar ito. Ito naman sa iba din lugar. Tingnan nyo, iba ang ano niya. O, iba. Parang dito mas smooth siya. Parang walang simento. So, tingnan natin. Ngayon na guys ha. Matiis. Ano niya? Ang una niya movement doon. Ang unang movement dito ay nakaganon. Ito naman, tingnan nyo. Dito naman, iba naman o. Ang una niya, bouncing naman. O. So, kung hindi mo alam gamitin ito, parang ma-didigil ka. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo ha. Ganon ang una niyang ano ha. Movement ha. Sige. Antayin na natin. Mag-iba talaga ito. Movement niya. Iba yan. Yan siya. Move siya. Antayin lang. Sure ko. Iba ito. Ngayon ko lang ito nasubukan. Itong klase na ano dito. Ayan o. Oh. Tingnan nyo katiis ko. Oh. Oh. Iba na siya o. Oh. Oh, parang umikot-ikot siya, pabaliktad, counterclockwise o clockwise, pa-zigzag siya, ganun, oh. Ayan, ulit-ulit yan, parang hindi mapakali. Oh, di ba? Oh, ayan ang movement ng decoy talaga. Oh, di ba? Oh, ganyan siya katiits. Wala siyang permanent na movement, oh. Oh, di kaya nito, ha? Lagay ko yan, ha? Try tayo ng earrings na 24 karat. No? Maliit lang ito, earrings. Try natin ang anong movement niya. Basta gold talaga. Yun yung katiis ha. Nandito ang decoy. Pag may gold, hindi yan papansinin ng aura meter. Yan yung katiis ha. Ganyan ang movement niya. Tingnan nyo, maliit lang yan na gold earrings. Hindi yan aabot ng 1 gram. Siguro 0.7 lang yan. Tingnan nyo katiis ah. Ang galaw ng aura meter na pag gold ang matapatan niya. Hindi talaga siya nag-iiba ang ikot niya. Isa lang ang direction kung saan siya nakapuro. Doon lang siya pinapuro. Nag-iiba lang ang direction niya pag ilayo mo siya dito. Hindi mo siya natapatan. Tingnan nyo nga kaya sa ganon ang movement niya meaning sinasabi niya doon banda so sabi doon banda so pupunta ka dito dahan-dahan hanggang matamaan mo siya na magtuturo doon na sa ilalim doon sa ilalim ang ano ang item na sa ilalim sabi niya doon ka na mag test dig pag makita mo mayroong mga sign doon nakalagay mga heart mga diamond mga marking yan natamaan mo yung ano big site o tamang ano area tamang perimeter na tamaan mo siya so ayan mga katiits so itabi ko ito ha, para malaman natin kung papansin ba ng aura meter ang decoy pag mayroong gold ha, ligat isa na natin ha dito ko siya ilagay una or dito na lang ha, tingnan natin tingnan yung mabuti ha mataas na ang ano buka natin dito ha. Yan, 24 karat na earrings. Katabi ng malaking decoy. Kaysa nito. Oh, maliit lang siya kaysa nito. Okay. Tingnan natin ha. Yan siya sa gold siya, sa gold. Yan, sa gold. Tingnan nyo what it is.
sa gold siya nagtuturo. So kung ilagay ko siya dito banda sa decoy, tapat ko sa decoy, tingnan natin kung sa decoy ba siya mag-input. Magtuturo siya dito. Diba? O. Diba? Tingnan nyo. Kasi kung decoy yun ang binitik niya, pag decoy ang ano niya, nadikit, ay dapat iba-iba ang ano niya, section niya. Hindi siya isa lang ganun yung nagtuturo dito. Dapat gumanong ganun yun, ikot-ikot at nagbabouncing pag decoy. Kasi tingnan nyo ah, kunin ko dito. Ah, tingnan nyo ah, decoy na ang binitik niya. Hintayin lang natin ah, mag-iiba talaga yun. Ayan na. Ayan na kapito. Hintayin mo lang. Parang nag-iiba siya. Ayan talaga ang decoy. Nag-iiba siya. Di siya nagtuturo. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Nagbalik-balik na siya. Ayan na. Ayan na kapit, ang movement ng decoy na lumalabas na ang totoo niyang aura. Yan ang totoong aura ng decoy. Nag-iba-iba ang movement ng pendulum ng aura meter. So, yan, isinishare ko sa inyo ito mga kapit para aware din kayo. Kasi ako na nagpunta sa inyo, ibu-ibu talaga hindi kayo madidikoy. Ha? No. Yan katiits. Oh, diba? Kita nyo? So, subukan natin na ibala nito ang gold. Yan, ano? Masikip talaga. Oh. Di basta-basta mabuksan. Oh, bala, ibala ko itong iris na dito dito sa loob. Yan, ha? I-detect natin sa decoy kung tingnan natin kung ano ang ano niya, response niya. Na may bala siya. Maliit lang yun ha, 24 karat na earrings. Hindi yan naabot ng 1 gram. Hindi natin nakatingit sa ito. Magalang siya kasi ito yung ang hina lang niya. Parang hindi mo siya nakakabiti. Siguro kung balahan mo dito ng mas malaki pa sa nilagay ko dyan, mga nilagay na natin mga 5 grams, hindi siguro yan makalikit. Dagdagan natin yung bala. Meron akong 18 karat na necklace. Dagdagan natin. Tingnan natin kung ano ang stamp niya. Yan. Makukurap mga kapitsa. Check ko naman ito sa inyo para meron kayong aware din kayo. Sa lahat na mga nakabili nakabili ng aking aura meter, ito na ang ano ko sa inyo pabor na naibigay. Hindi pala siya gumagalaw na tulad kanina na malakas. Parang ganun lang, parang normal lang. Subukan natin na naka-floating yung kamay ko. Ayan o. Kung anong galaw niya. Floating yan ha. Wala siya katiit. Wala siyang makita na gumagalaw siya. Wala o. Wala.
lalo na kung ipatayo mo siya dito, eh, vertical. Ayan. Kasi wala siyang ano na, na hindi siya nakabin doon na may pwersa na siya. Tignan mo. Oh. Wala. Hindi niya nadidetect. Oh. Diba? Hindi talaga, oh. So, so, katabi ko yan, ha. Lagay ko dito yung, ano, gold. Gold. Sama itong 24 karat. Okay. Yan, ha. Patayuin ko siya. Kasi, ito, naka-design talaga na hahanap ng gold. Dahil sa mercury na 3 grams na inlagay ko dito sa pentalum at may isa pang solenoid na naging magnetic field. Tapos may ano din dito, carbon na ng battery at saka yung anti-decoy. Yan, loaded yan sa mga pwede natin gamitin sa site natin. Tignan nyo kasi ito. Ha? Nadidetect niya, oh. Oh, tignan nyo. Diba? Walang bala, walang bala yan. Oh. Walang bala yan, oh. Kunin ko itong necklace. Ito na lang, 24 karat na maliit. Tignan natin. Oh. Diba? Nadidetect niya. Oh, tignan nyo kapit. So, accurate talaga ito. Nakakadetik. Yan o. Oh. Yan o. Oh. Parang swan din ito. Iikot yan. Mayan yan lang o. Oh. Yan o. Oh. Iikot siya. Yan yung ikot niya. Maliit lang siya ang item doon. Pero malakas ang ikot niya o. Oh. O. Oh. Yan yung kamay po. Hindi ko man ginagalaw yan o. Oh. O. Oh. So, imagine lang mga kapatid no. Doon sa ating mga site, di lang ganito kalaki yung mga item doon. Mga item doon. Meron pa, 2x2. Yung 2 feet by 2 feet. 2 feet by 3 feet. Ano lang ito, malaki, maliit lang ito. Kumpara mo doon. Ang galaw mo nakita dito, ay, yun ang galaw mo nakita ito. Parang 1 inch lang siya, diameter, o 1 and 1 half. Ano? At ilayo ko siya. Saka ko sa layo, malayo. Ayan, no. Ang ikot para, ang ikot talaga niya ano, clockwise talaga ang ikot pag tama ang ano. Oh. Malaki ang ano niya, circumference sa ikot niya, parang mga 2 inches. Lalo nang ipatagal mo siya. Lumalakas ang ikot niya. Oh. Malakas siya. Subukan na natin ito kung tapatan natin siya kung ano ang galaw niya sa decoy. Layo ko ito para walang disturbo. Yan ha. Ang ikot naman niya katiis ay counterclockwise. So ito nga sinabi ko nung una yung hindi ko pa na bili ko yung hindi ko pa nalagyan ng anti-decoy yung device 1 ko. Ganito din ang ikot niya sa aura meter. Kahit may anti-decoy ito. Ganito ang ikot niya. Oh. Ano kaya kung balahan natin? Hindi natin kung ang ikot niya ganito pa. Oh, ikot pa siya o didetect pa ba siya? Sana balahan natin. Tingnan nyo mga katiits. Specific talaga siya. Kung mabalaan mo siya ng gold, hindi siya nakakadetect ng decoy. Oh. So, ang suggestion ko lang, pag pumunta sa site, magdala kayo ng bala. Balahan nyo siya para huwag na kayong ma-decoy pa. Kasi pag walang bala,
nadidikoy talaga, nagkakadikit siya ng decoy. Pero counterclockwise naman, hindi naman kayo maano mawala. Ayan, oh, ang move niya, oh, counterclockwise, oh, pag decoy. Yan katiit, oh. So, yan ha, share ko sa inyo. Tapos, itong Japanese one, kasi may nagsasabi na mahina daw ang detection niya. Sabihin ko naman, mahina talaga yun. Kunti lang yun ang detection. Kasi maliit lang yung mga nilagay ko na mga item yun. Yung una kong vlog. Pero ito, susubukan ko ito sa site. Pati ito, dalhin ko sa site bago ko ipaship. So, dalhin ko ito sa site bago ko ipaship, mga kapits. Para makita din sa mga paggawa nito na ano ang ganun ang ano ganun paggalaw sa order nila. Ilan nyo ha? Dito ko mag ano ha? Para makita mo dyan. Makita mo dyan ha? Tayuan natin. Ito ang layo nyo. Mga 12 inches. 12 inches. Tapos sarakan kung mabuting kamay ko ha. Ito walang bala to ha. Mamaya ako napakita niyo na walang bala. Oh, tingnan niyo ang move niya. Oh. Oh, walang bala yan ha. Oh. Sumisigsag-sigsag siya. Tapos, mamaya-maya iikot at magbabounce-bounce. Kaya din sa aura meter. Ayan, oh. Iikot naman siya. Oh. Oh. Tapos, babounce naman yan at sigsag-sigsag. Ayan o. Oh. Oh. Oh, babounce naman siya. So, tatlong galaw ang madidetect niya sa decoy. Siguro, maraming mix dyan. Hindi lang nag-iisa na mga mineral na nilagay nila dyan. So, ayan, oh. Mamaya-maya, ano yan, oh. Ikot naman siya na counterclockwise ang ikot niya, oh. Counterclockwise. Ayan, oh. Yan, dito yan. Oh. Ganun natin, ha? Walang bala itong Japanese one. Yan natin sa taas. Yan, ikot niya, oh. Counterclockwise ang ikot niya. Yan ang decoy. So, kung gusto mong magkulik ng decoy, madali lang hanapin siya. Huwag mo nang balahan dito para mas madali. Yan. Tingnan na, balahan natin ha. Balahan natin ha. Ito ay rings na 22 karat ha. Balahan natin kung makakadipik pa ba siya. Ha, tingnan natin ha. Hindi na siya nakakatitik guys, oh. Nakakatiit. Hindi na. Maliit lang yung bala. Lalo na kung mas malaki ang bala mo. Hindi na siya nakakatitik, oh. Wala na siya yung detection. Wala na. Oh. Tignan nyo, oh. Walang bala yan, ah. Oh. So, ito may bala, ha. Nilagyan ko kanina yung earrings, oh. Yan, oh. Maliit na earrings, ha. Hindi yan naabot ng 1 gram. Ito, detect ko itong 18 karat na ano na gold. Tignan ko ha. Ayan o. Oh. Yung ikot niya is clockwise. O. Oh, ilayo ko pa dito mga 10. Kung makita pa nyo ang kita pa nyo ang pendulum ha. Malayo yan ha. 10 yan. 10. 10, 10 inches. O. Oh. Yan ang galaw niya, oh. Hindi ko ginagalaw ang kamay ko yan. Bakit ko igagalaw? May magbibinta ako ng ganito. Dapat pagdating sa item, sa mga nag-order ay yun talaga ang movement niya. Oh. Ito talagang Japanese one ay nakaka-detect ng
specific na description niya. So, kahit sa pira naman, nakadikit ito na gera. Hindi ko pa ito na subukan yung Japanese one. Magdetect ng pera. Tignan natin kung may bala, makadetect ba siya ng pera. Hindi siya makadetect. Kung walang bala, try natin. Walang bala. Alay. Alay mo yan. Hindi rin siya makadetect. So, balahan natin ng 100. Tignan natin kung makadetect siya. Kaya ng aking alamitin ang kakadetik siya pagbala ng ano. Yan ang tek-tekit. Para walang sungaw. Kita niya ano, patis. Nakakadetik din siya ng pera. Yung bala ang 100. Oh, nakakadetik siya. Dito ko ilagay ah. Para makita nyo yung kamay ko. Okay. Dito banda. Kita nyo yan siguro yan, no? Kita nyo yan. No? Kita nyo yan, no? Kaya natin siya. O, oh, tinan nyo. Nakakadetik siya ng pera, o. Oh. O. Oh. Diba? Ganyan ka-accurate ang Japanese one na ito. So sa mga viewers, hindi ako mahiya na magbinta nito kasi talagang accurate siya. Hindi ko siya dinadaya kasi ito din ang ginagamit ko sa site namin. So para sa inyo na gusto mag-abil nito, chat lang kayo sa aking vlog at ipusap kayo sa akin o text or call, magbigay naman ako ng number doon. So para sa interesado, ito ang ano niya, ang design niya, mga katits, no, ito yan, naka shrinkable hose, tapos tape, shrinkable hose at then shrinkable hose dito. Ayan, bronze ang ang takit, PVC yung electrical, tapos bronze din ang body. Yan siya. Yan. Ang haba nito is 7.5. Ito naman ang haba, ang kabuuan ng haba ito ay 31 inches. Ito pendulum. Battery with mercury added, tapos may 1 gram na mercury dito sa loob, at tapos naka ano din siya, naka shrinkable hose siya. Ayan, safe siya, walang tatagas yan. Oh, ayan, tapos itong 1/8 na bronze rod. Oh, isang ganito, ito ang ano. Yan. Yan siya. Pasok siya sa loob. Para safe, hindi siya madumihan. Dito siya ipapasok sa loob. Yan. O, ganyan siya. Tapos meron siyang takip. Ganyan. Para safe siya. Pwede mo siya lagyan ng lube dito. Doon. At yan mo sa braso mo. Doon sa shoulder mo. Ganyan siya. Yan siya katiit. Oh. Shape siya, di ba? Ito. At ito din. May ano din ito. Yung aura natin. Ito. Meron din siyang parang safety siya. Hindi siya magalaw-galaw. Ganyan. Oh.
Ayan siya, oh. Ayan, oh. Mayroon siyang tali. Tapos, bago siya ilagay dito. Tapos siya, oh. Ano lang. Parang, ano lang. Handi lang siya, oh. Pwede mo ilagay sa bulsa mo, na malaki na bulsa mo. Yan, or na maliit na bag. Yan lang. Yan lang siya katiis, oh. Ito, mas, ano ito? Mas mataas. So, kitang-kita ka nito pag magdala ka nito. Pero kung ang site naman ninyo ay private yung area nyo, walang problema. So, yan mga ka-tips. Papadala ko ito mamaya. Mahapon. So, once again mga ka-tips, lahat po sa inyong pagsubaybay ng aking vlog. Try ko na maka-upload ng mga video, kahit isang video, isang linggo mga katiis, para updated kayo sa mga ginagawa ko, mga gadget o mga upgrade namin. So yan po mga katiis, salamat and see you on my next video.